Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal was wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Maganda araw po sa inyong lahat at ngayong araw po ang ating pag-usapan ay ang tatlong bagay na ito ay kapag ginawa ng isang tao na pagsamba na ito ay hindi na puputol ito kahit na mamatay ang isang tao ang kanyang pala ay tuloy-tuloy na dumarating sa tao at ito ay binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Muslim na sinabi ni Abu Huraira na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam idha mata ibnu adam inqata amaluhu inqata anhu amaluhu illa min thalath sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag namatay ang uh, anak ni Adam alaihi salam tayo ng mga tao ay inkata anhu amalu ay mapuputol ang kaniyang mga gawain illa min thalath maliban sa tatlong bagay na ito ang tatlong bagay na ito una-una ay sadaqatin jariya ilmun yuntafa'u bihi o ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu tatlong bagay na ang gantimpala ay tuloy-tuloy na dumarating sa tao kahit na namatay na, pumanaw na ang isang tao. Kaya narapat na ito ay bigyan natin ng halaga. Dahil tunay na kapag tayo ay nasa uh, libingan na, ay tunay na wala tayong ibang madadala doon maliban lamang sa ating mga gawain. At ang pinakaunang nabanggit dito ay ang sadakatingyariya. Ang sadakatingyariya ay yung tuloy-tuloy ang uh, tinatawag na... Uh, pakinabang sa kawang gawa na ito. Yung kawang gawa na tuloy-tuloy ang pakinabang dito. Halimbawa, yung pagpapatayo ng masjid. At hindi ibig sabihin na kapag magpapatayo ng masjid ay uh, magpapatayo tayo ng uh, kahit wala tayong kakayahan. Hindi. Kung ano yung kaya natin ay itulong natin at insya Allah gaganti pa lang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng tinatawag na sadakatunjariya. Yung Uh, kawag gawa na tuloy-tuloy ang kaniyang pakinabang sa mga tao. Napakainam kung kaya ng isang tao na siya ay makapagpatayo ng isang masjid. Pero kung hindi niya kaya, ay kahit na yung tinatawag na kaya niya ang kanya maitulong. Yung kahit na minsan nga yung sarili natin, pwede tayong tumulong sa uh, paglilinis, pagdadalan ng mga materyales. Uh, kahit na uh, tayo ay tumulong sa pamagitan ng pagpapakain sa kanila, sa mga nagtatrabaho napakaraming paraan. So dito, ang sadaka ay kabilang dito yung pagpapatayo ng masjid, pagpapatayo ng mga madrasa, yung mga patubig na napapakinabangan ng mga tao, kahit nga yung tinatawag na puno. Ah, Subhanallah, lahat ng nakakasilong dito ay gantimpala, ibon na nakakatinatawag na uh, nakakasilong ah, na nagagamit niya itong tinatawag na puno ito. Eh, merong gantimpala. At kabilang dito sa gusto kong paalalahanin na insya Allah ay makakapasok dito ay yung pagpapaaral ng mga tao lalo na yung walang kakayahan na makapag-aral sa relihiyong Islam. Katulad ng uh, mga kapatid natin na sila ay gusto-gusto nila na makapag-aral sa mga islamikong paaralan pero wala silang kakayahan. So dito ang pagpapaaral sa kanila dahil ito ay kaalaman. Ito ay islamikong kaalaman na ang pakinabang nito ay pangkalahatan at ito ay pangrelihiyon at dahil dito ay insya Allah papasok ito sa uh, sadakatu jariyah katulad din ng tinatawag na paglalagay ng mga uh, mga libro ng mga Islamic books ilalagay sa masjid o kaya yung mga Quran ito ay matatawag na sadakatu sa lahat na nakakagamit dito ay uh, tinatawag na nakaka Nagka, uh, nagka, nagkakagantimpala tayo. Katulad din sa ano sa iba na yung may kakayahan na magsadaka ng kanyang lupa para sa daanan ng mga tao. Napakalaking gantimpala ito. At iba pang mga sadaka, yung gantimpala na patuloy ang pakinabang dito ng mga tao. Kaya narapat lamang na sikapin natin na uh, tayo ay makagawa ng paraan na makapagsadaka Jariyat tayo, makagawa tayo ng sadaka, na ito yung sadaka na patuloy na pinapakinabangan ng mga tao. Dahil kabilang ito sa mga gawain na tuloy-tuloy ang gatipala ng tao na ito kahit na siya ay pumanaw na. At napakarami po ng na mga klase ng mga ito. Ang sadaka tun Pamamagitan pamagitan ng pera, pamagitan ng uh, pagtulong sa mga uh, tinatawag na nag-aaral sa Islam, yung mga walang kakayahan uh, pagpapatay ng masjid, pagpapatay ng madrasa, mga patubig, ha? yan na nabanggit nating daanan at ano pa mang mga patuloy na pinapakinabangan. Pangalawa ay il, ilmin yung tafa'ubihi. Yung kaalaman na ito ay yung tafa'ubihi, napapakinabangan. At ang pinakauna na kaalaman, pinakadakilang kaalaman na napapakinabangan ng mga tao ay ang kanyang ang relihiyong Islam. Wala pang pinakamainam na kaalaman, kundi ang kaalaman ng uh, tao sa kanyang reliyon. Dahil ito ay, una-una, ito yung kaligtasan ng tao. Kaligtasan ng tao dito sa mundo at saka sa kabilang buhay. At ganoon din, ito yung magiging dahilan ng tinatawag na uh, pagiging mapayapa ng isang tao kapag pinag-aralan niya ang kanyang reliyon at hindi siya mangbang sa kanyang reliyon. Kaya dito, yung ilmon yung tafaubihi at uh, kabilang ito sa mga kaalaman, na hindi napuputol ang kanyang pala Sa mga yung mga kakayahan na sumulat ng tinatawag ng nalibro para mapakinabangan ng mga tao, kahit na yung uh, bagong muslim, na uh, bagong muslim na isulat niya yung, halimbawa uh, magsulat siya ng paano siya nagmuslim para ma-encourage yung ibang tao hmm, sa uh, ibang mga mga kababayan natin na hindi muslim para mapakinabangan nila ito. Maging dahilan ng kanilang uh, pagtanggap sa Islam. At marami po mga, mga naisulat na mga libro na ganyan na yung pagbabahagi ng tao ng kanyang pagmuslim naging dahilan ng pagmuslim ng ibang uh, mga kababayan natin. Ganon din yung uh, may kakayahan magsulat ng mga, uh, mga babasahin patungkol sa sala, patungkol sa pananampalataya, patungkol sa akida, uh, patungkol sa mga bagay-bagay, patungkol sa ating pananampalataya. At hindi po ibig sabihin dito ay Uh, ito ay sa mga may mga kaalaman lamang ng tinatawag ng mga eskular. Huh? Kundi kung ano yung alam natin sa ating pananampalataya, ay ituro natin. Ito ay papasok sa ilmon yung tafaubihi. Katulad halimbawa sa atin, sa mga anak natin. Napakasimple po, turuan natin yung anak natin ng suratul fatihah sa simula ng binabasa niya itong suratul fatiha, natuto siyang magbasa ng suratul fatiha, hanggang sa siya ay lumaki, siya ay magkaroon ng pamilya, ay meron tayong katipala dito dahil yung suratul fatiha na binabasa ng isang tao sa kanyang sala, binabasa niya sa iba, iba pang mga bagay-bagay, sa yun niya natutunan. So ito ay tinatawag na ilmun yung bihi, kaalaman na ito ay nakakapagbigay ng tulong sa isang tao. At papasok din dyan yung mga kaalaman na kailangan ng mga tao. Kailangan ng mga tao. Halimbawa yung kaalaman sa kung yung mga may kaalaman sa forestry, sa uh, pagtatanim, may kaalaman sa fishery, 'yung mga turuan mo yung mga tao na uh, papaano magpatayo, uh, maglagay ng mga fish pond para mabuhay yung mga uh, isda. Ganon din na uh, pag-aalaga ng mga... hindi Kasama yan dyan. Pero kinakailangan kailangan na mabuti yung intensyon natin doon. Yung intensyon natin ay una-una uh, para kay Allah. Tayo tutulong sa kanila, tuturuan natin sila sa kaalaman na ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil ito, gagati pala tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bagay na ito. Halimbawa, yung tao, tuturuan mo siya kung uh, ano yung mga bagay na makakatulong sa kanyang pamumuhay. Makakatulong sa uh, sa kanya uh, na hindi siya maging mangmang. So dito yung ilmo yung tafa'ubihi, Pinakadakila dito ay ang pananampalataya. Turuan mo yung anak mo ng mabuting pag-ugali. Makilala niya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sino ang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sino ang kanyang tagapaglika? Ganun din sino ang dakilang propeta na isinugo ni Allah? Makilala ng isang tao. Ano ang mga kaugalian ni propeta sallallahu alaihi wasallam? So dito ay papasok yan sa ilmu yung tafa'ubihi na ang isang tao ay nalaman niya ang kanyang pananampalataya yung mga pundasyon ng kanyang pananampalataya nalaman niya so kabilang ito sa ilmun niyong tafaubihi ito pinakadakilang kaalaman yung kaalaman sa pananampalataya yung pagbabasa ng Quran ma ma turuan mo ang mga anak mo yung halimbawa yung kahit kaibigan mo kakilala mo na bagong yakap sa Islam turuan mo siya ng pagbabasa ng Quran turuan mo siya ng tinatawag na mga kinakailangan niya sa Islam kung wala naman tayong halimbawa kaalaman -ka ay pati yung pag-share, may may gumagawa nga ng page group na uh, kinukuha niya sa mga video ng mga mapagkakatiwalaan ng mga ulama. Siyempre, wag tayong magpalaganap ng mga maling akida o maling paniniwala pananaw dahil makakapagligaw tayo. So dapat ay sigurado tayo na ito mga ulama na ito ay sila ay sumusunod sa pamamaraan ng mga sahaba ng salafus saleh. Uh, ito ay Itong tao na ito ay naglalagay ng mga video ng mga nag uh, mga kagadahan ng Islam. So dito maraming uh, maraming mga kababayan natin nakikita nila ang kagadahan ng Islam. So, ay sana katunayan ah. 'yung pag-share ng mga uh, video na kahit 'yung mga maiksi o 'yung mga uh, lectures ng ating mga kilala na sa kaalaman ng mga ulama sinishare natin ito na meron, syempre, nandun yung, ano natin, yung intensyon natin na para kay Allah, para tayo magkaroon ng gatipala. So, dito ay matatawag ito na ilmun bihi. Ito ay kaalaman na uh, napapakinabangan ng mga tao. At ganun din, yung pangatlo ay wala din salih yad'ulahu. At sila yung mga anak na mabubuti na sila ay nananalangin sa kanilang mga magulang. At dito, uh, makikita natin kung gaano kahalaga yung pagdisiplina ng mabuting pagdisiplina sa mga anak. Dahil hindi maaaring manalangin ang anak kung hindi siya mabuti, mabuting, uh, mabuting anak. So dito makikita natin yung kahalagahan ng pagdisiplina sa ating mga anak. Maging mabuti tayo sa ating mga anak, uh, Ipakita natin sa kanila ang mga turo ng Islam. Ipaliwanag natin sa kanila ang turo ng Islam. At punuin natin ang kanilang mga puso ng tiwala pagmamahal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At syempre, tutulungan natin sila kung ano yung mga bagay na makakatulong sa kanila uh, dito sa mundo at sa kabilang buhay. At ang pinakamahalaga dito ay yung kaalaman sa Islam. Dahil hindi po maaari na manalangin ang anak sa kanyang magulang kung ang tao na ito ay hindi siya mabuting anak. Kung ang nasa kanyang uh, kaisipan lamang, sa kanyang mga uh, nasa puso niya ay makabundo bagay, may mga tao nga na iniiwan nga yung magulang. Eh. Pag nakapag-asawa, kapag may sarili buhay na, wala nang pakialam sa magulang. Kaya narapat naturuan natin yung anak natin ng Islam. Kasi kapag nalaman niya ang Islam, malalaman niya kung gaano binigyan ng halaga at kung ano ang katayuan ng magulang. At dito ay makikita mo na Maliit pa lang siya sa kanilang paglaki ay makikita mo yung tinatawag na kanyang pananalangin sa kanyang mga magulang. Kasi alam niya sa turong ng Islam na napakahalaga yung pagmamahal sa magulang at kabilang yan sa obligasyon. Obligasyon ng isang mananampalataya. So dito ay mga kabataan, yung mga anak natin, kahit na uh, uh, tinatawag na yung ma ma mahalaga dito yung anak na siya ay nananalangin sa kanyang mga magulang. Dito ay tatlo, ulitin natin, na mga gawain na hindi na puputol ang pala kahit na ang isang tao ay pumanaw na. Pinakauna rito ay sa Dakatunjaria, yung kawang gawa na patuloy na napapakinabangan. Ilmon yung tafaubihi, kaalaman na ito ay napapakinabangan. Napakarami po yan. Pinakamainam dito yung ating uh, relihiyon. Pangatlo ay walad, waladin salih yadu'ulahu, ay ang anak na kung saan sila ay nananalangin sa kanilang mga magulang. Kaya tayo po na mga anak ay huwag natin kalimutan ang ating mga magulang sa ating panalangin. Panalangin natin sila palagi kapag tayo ay nasa ating sala o kaya tayo ay nananalangin, huwag natin kalimutan ang ating mga magulang. Lalo na kung sila ay pumanaw na, mas lalong kailangan na kailangan nila ang ating panalangin. At siyempre kapag sila ay buhay ay Uh, ipakita natin ang pagmamahal sa kanila at ganoon din na isama natin sila palagi sa ating panalangin. Nawa ay nakapulo tayo ng aral sa araw na ito at ako pumuli ay nagpapasalamat sa inyo at hiling ko kay Allah subhanahu wa ta'la ta na tayo kanyang gatipalaan at ibilang tayo sa mga tao na nagawa nila ang mga bagay na ito at kahit na tayo ay pumanaw na ay dumarating pa rin sa atin ang gantimpala ng mga gawain ito makapumbuli ay pumabati sa inyo ng Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.